Hi guys! So for today's video, let's go to Stanza Beach. Dito lang sa Labrador. Samahan nyo kami guys. Let's go! Pasyal pala kami dito sa auntie ko sa Labrador. Ayan. And syempre hindi natin papalagpasin ang pagpunta natin ng beach. Kaya tignan natin yung Stanza Beach. So first time ko lang dito at sana magustuhan natin guys, para naman worth it yung pagpunta natin. Ayan guys, so malapit na tayo and syempre excited na rin ako. Let's go! Excited ka na, Abby? Oh, talaga ba? Excited ka na rin. Yehey! Excited na rin daw. Excited maligo? Bongga! So, maganda po yung daan, in fairness. Talagang okay siya. So, hindi ka kawawa yung motor, mga 4 wheels, ganyan. Ayan guys. Diba? Ayan po. At malapit na tayo guys. May grocery doon po. Yeah, may grocery din. Ayan po. So sa mga hindi po makakapagbaon, pwede din po kayong mamili dito ng mga kailangan. Ayan guys. Ay, ang ganda. Ganda. May mga lakes and anything. Talagang patag na patag siya guys. Ayan po. Pero mas maganda siguro ditong pumunta kung mas maaga, para hindi masyadong maaraw. Ilog yan. Ilog ba yan? Ayun, ilog daw. Tapos pagdun sa pinaka. Ayan, so may mga puno din guys. Sa Ayan po. dagat. Tapos yung pinaka dulo nito, dagat na daw. Ayan. Dagat. Ayan guys. So may mga duyan-duyan din po. Dagat. Ayan, so nandito na tayo. Pupunta natin mamaya yung beach. Let's go. Ayan guys. Ang ganda. Ayan, ganda po. Ay, may nag-aano. Tara, baba tayo. May nagpo-photoshoot. Yeah. Ayan, so may nagpo-photoshoot po for wedding siguro. Ayan, let's go. Dito po yung may parking area nila. Ayan, so may mga duyan-duyan po na pwedeng rentahan. Ayan. Kasi may mga food. Yes. Ayan po. Let's go guys. Ayan guys, so nakapag-parking na kami. At ngayon, papunta na kami sa beach. Maglalakad na lang po kami. Kasi wala daw masyadong pwedeng mapag-parkingan doon na may lilim. Kaya dito na kami nag-park. Ayan guys. Lugan tayo. Tara na. Ayan guys. Okay, so magmumotor na lang daw po kami. Papunta po sa beach. So babalik kami guys. Let's go. Kasi medyo malayo po mula dito sa parking area. Nakakapagod din pala, medyo malayo. Kaya magmotor na lang. Kahit wala nang lilim dun sa may parking. Let's go! Tara na guys, motor tayo. Okay, let's go. Hi Cardo. Tara. Bye. Ayan, bye. Okay, so ito na po. Final decision. Let's go. Tara na. Ayan. Tara guys. Yeah. Yun, nakasakay na din sa wakas. Let's go.
So sa mga mahilig sa beach dyan guys, tara visit natin ang Stanza Beach. Kasi, So may mga shake din po pala doon. Ayan. Okay, nakausod na po. Ayan guys, so may bundok na view. Ayan, so yung iba dito na nagpa-park kasi lilim. Pero Lilong. nagdesisyon kami na doon na lang mag-park Malayong lalakarin. kasi malayo ang lalakarin. Let's go. Ayan guys, yung mga pwede nyong mabili, may mga merienda, soft drinks, ganyan, may mga shake. Ayan. So talagang ang disadvantage lang dito pag ganitong oras na, time check mga alas 9 na, medyo mainit na guys. Ayan. Alas 9 pa lang. Yeah. So magna 9 pa lang. Ayan guys. So papansin nyo po talagang walang puno. Punong-puno ng ano, mga ganitong mga halaman lang. Ayan. Kaya mas maganda kung hindi masyadong mainit pag pupunta kayo dito. And walang entrance fee. Free. Ayan guys. Diba? Kapag nilakad nyo to mula dun sa parking area na nagstapan namin nung una, talagang mainit. Ayan. Talagang ganito yung ano, eksena dito guys. Ayan. Talagang walang ano, puno-puno. Kaya mas maganda talagang ano, yes, talagang mainit. Ayan guys. May mga activity din sila dito na pwede nyong ma-enjoy. Pakita ko sa inyo mamaya. Ayan. Mainit guys. Sobra. Ayan. Hanap tayo ng parking doon. Yeah, hanap tayo ng parking doon. Let's go. Ayan guys, hanap tayo ng parking. And lalapit pa tayo sa may beach. Ayan. Ayan guys. So halos wala pang cottages talaga na pwedeng marentahan. Yung iba talaga kanya-kanyang dalala lang. Ayan. Baka na dito. Tara na guys, tignan na natin yung beach. Ayan. So mula dito, tanaw na namin yung beach. Ayan. So mainit. Siyempre, dala ng payong, tubig, ano pa, towel. Let's go. Ayan, so ganyan po. Ayun guys, yung sinasabi kong activity, sasakay ka doon, 250 pesos, 30 minutes. O, di ba? Tara, malapit na tayo. Nahihirapan yung mga motor na mga kasama natin. Talagang ano, maghuhukay yung mga gulong nila, oh. Ayan. Ayun yung beach. Let's go. Let's go, let's go. Ayan guys, dami na ring naliligo. Ayan. Hapon ang magandang magpagpunta dito. Pag ganitong oras, sobrang init. Oh, may banana boat din. Anong tawag na dun kuya? Yung sinasakyan nila? Yung 250, 30 minutes? Banana boat. Hindi po, you know, yung ganyan po. Yeah. Ay, di, yung ano, pagkaon? Hindi jet ski. Ayun. Mga activity nila, oh. Ano lang yan, ano dito?
Ayan. So ito na yung beach guys. Let's go closer. Let's go. Eto na guys, ang Stanza Beach ng Labrador. Ayan guys. So talagang mainit. Ang pinaka best time na pwede kang mag-visit talaga dito, maagang maaga. Tapos sa hapon siguro mga bandang alas 5 ganyan. Pag ganitong oras, sobrang init na, wala talagang as in pwedeng masilungan. Pero maganda yung beach guys. Okay siya. Ayan. Tingnan natin. Oh, okay siya. Ayan guys. Oh. Okay. Parang ano, San Fabian Beach yung style nung sand. Ayan guys. Hanggang doon pa oh. Diretsong beach. Pero walang cottage talaga. Wala. Masyado. I mean, wala masyadong mga cottages. Ayan. So, ganito lang siya guys. Ayan. So, okay maligo. Talagang maganda. Yun. Sigurado sa mahal na araw dadayuin to. Ayan. Yeah, malamig yung tubig no, kuya? Sarap maligo. Ayan. Yes. Ayun, may banana boat din. Ayan guys. So okay siya. Let's go. Oh, see. Eto guys, yung mga cottages, ganyan lang. Hindi kagaya sa ibang mga lugar na may kubo-kubo type, ganyan. Dito parang ano lang, talagang bayog, yung kawayan lang, tapos nilagyan lang ng tulda. So ganun po yung parang cottage nila dito. Ayan po. Mainit. Ayan yung isang activity guys. Pwede kang sumakay dyan, rentahan mo. Ayan, 250 pesos. Diba? Pag ganitong oras parang di ka mag-i-enjoy kung takot ka sa araw. Ayan. Eto guys. Oh, diba? Stig. Ayun. Ayan guys, activity. Anong tawag niyo dito ate? K? IUTV. Magkano? 15 minutes 350. Kasi yung iba 250, 30 minutes yung iba. Thank you. Guys, so hanggang dito na lang tayo guys. Maraming salamat sa lahat ng nanood ng ating video. God bless. Bye bye.